humahampas talaga yan sa simento. Kung ang helmet natin ay substandard, o kaya yung nutshell, yung pagbisikleta, o kaya half face, hindi safe yung ano natin. Yung half face kasi guys, open yung mukha natin doon. Pag sumugsog yung mukha natin, naprotektahan yung mukha natin, pwedeng ma-damage. Kailangan talaga full face. Kasi mapasubsog man kayo, hindi man at least full face yung helmet nyo, safe yung mukha nyo tsaka yung ulo nyo. So, yung asawa ng isa nating member, ang ikinamatay no dahil walang helmet. Kung aware kayo doon, ano? So yun ang kinakamatay nyo noon, nakumatos, kasi basag talaga yung ulo. So we have to protect ourselves. Huwag natin isipin guys, nasusuot tayo ng helmet dahil may mga huli o kaya mapipenalty tayo sa pagulugin. So kailangan protektahan natin lagi yung sarili natin. Okay guys? Punta nyo na lang. Lahat ng admin dito sa harap. Admin. Okay. Lima ba yan kayo? Di ba? Lima yan. Okay. So, first district, second district, third district, Sorsogon, Tangsod. So guys, congratulations. Itinalaga kayo bilang admin. Ang power nyo guys, meron na kayong authority. Same as me, as founders. So, you have a power to sipahin yung mga pasaway, magdagdag, pagpasok ng mga ng mga new member. And then, kayo din po guys, as officers, as admin, moderator, kayo din po yung magiging trusted officer na parang magiging katulong ko to ensure secure na smooth ang natin, lalo na pag may mga rides, activities, events, so coordination, parang managerial function. Ang managerial function guys is planning, organizing, controlling, and directing. So yan yung 4 major function ng isang manager. Admin, you have a managerial function. Admin, moderator, same as manager, you have this function. 4 major functions of managerial functions: planning, organizing, controlling, and directing. Controlling, directing, or leading. Lead your people, lead your members. Planning, kapag may mga events tayo, so katulong ko kayo kung paano i-plan yung ganito para maging smooth. Organize, so ito na, organizing, kaya ino-organize namin. Kaya kung mapapansin nyo, last night, talagang nag-miss ako ng natin. So, part yan guys ng pag-organize natin kasi lumalaki na yung pamilya natin. Hindi ko na kaya. So, kaya nandiyan na kayo para kayo yung magiging katulong ko to ensure everything will be consistent. Yeah! Okay, so I trust you guys. Hindi ko kayo in-appoint, member ang naglagay sa position niya. So, alagaan niyo po yung So, sana ma-build nyo guys yung respect ng member. Kasi yun ang very most important. Okay, congratulations. Ito, si Sir. Hindi ko naman sabi. Example lang. Halimbawa, yung isang biktima, nagkalasog-lasog yung katawan na aksidente, pinicturan. Nakita nyo sa Facebook, sinare nyo ng sinare. Tapos nakita ng kamag-anak, kapatid, relatives, parang nakakadurog. Kung may nakita kayo mga ganyan guys sa Facebook, tingnan nyo na lang. Huwag na kayong dumagdag doon sa pagpapakalat. Kung respeto na lang natin doon sa biktima at sa kamag-anak ng biktima. Huwag na natin, iwasan natin yung mag-share ng mga ganun, lalo na yung mga very tragic na accident, yung mga yung lumabas na yung utak, mga ganun. So, iwasan natin yung mga mag-share na yon. Kung may makita man kayo doon, tingnan nyo na lang. Okay, kung gusto nyo man guys i-share, takman nyo yung mukha, i-blurred na lang. Kasi guys, kami sa rescue, member din kasi ako ng rescue team. Pag may mga nire-rescue kami, mga road accident, mga ganyan, pinipicturean talaga namin for documentation.
Kung gusto naman namin i-post sa Facebook, ang activity na kayo, turog ng damdamin doon sa biktima or sa kamag-anak ng ano. So, iwasan natin yun, guys. Ano? And then, since may mga kanya-kanya tayong negosyo, business, pwede tayong mag-post sa GC natin. Di ba? May pinopromote kayong products, may pinopromote kayong items, or nag-online selling kayo, pwede kayo mag-post doon. Oo. Halimbawa, may iwasan din natin sa GC natin yung mga yung pasuruwayan ba na, yung discussion, yung mga yung misunderstanding kasi doon nag-uumpisa yung yung mga kung may mga issue kayo doon, mag-PM na lang kayong dalawa. Halimbawa, ikaw Jet, galit ka sa akin, may issue ka sa akin, i-PM mo na lang yung concern, wag na sa GC para hindi na mabulgar or hindi na kayo na lang, ayusin nyo na lang, PM na lang, parang gano'n, wag nang ilan. Pero kung related sa grupo, kaya galit ka doon sa isang tao dahil nung mag-group friends kayo, iniwanan ka or whatsoever, i-PM nyo na lang yung mga officer natin, yung admin, para may resolve yung mga ganon. So basta iwasan natin guys sa GC natin yung mga misunderstanding, yung mga hindi ka nais na topic para hindi na. So again guys, kasi magsisiksok na, DCI, lahat ng aspirant na nag-attend ngayon, i-PM nyo si Magayon, Cindy, para mailipat kayo doon. PM na lang, wag na sa GC na, madam, wag na gano'n. PM nyo na lang, bahala na siya matayos niyan. Yung lahat ng aspirant na nandun sa GC ng aspirant, i-PM nyo si Magayon para mailipat kayo doon sa group chat ng tawag dito, digit sa official member. And then guys, mayroon pala tayong mga collab na team. Tayo Team Angkas, di ba? Team Angkas. Maliban sa atin guys, mayroon tayong collaboration or ka-tie-up, ka-partner. Ang collab natin na team is yung Team RHL, Riders Habligan. Minsan mapapansin nyo, nagkukulab kami sa isang rides. Yung GGRC, kakulab din natin, MMRC, and then yung mother club ko na Honda Click. Yan yung kakulab natin sa So,